Okay, tutoy kayo. Dudo na. Oops. Nandito na naman agad. Ay! Kuya Pan yan. Oh. Diba? Hindi na nakareact. Oh. Ang gagawin mo yan. Pauwi na tayo ng mga kambing natin ngayon at sila ay nandito na. Nakaantabay. Oh, diba? Nagliliwaliw yan. So, papauwiin na natin yan sila. Shhh! Uli! He! Kasi yung panahon, medyo makulimlim na. Shhh! Mama! Shhh! Uli! Shhh! Uli! He! Shhh! Uli! Yung ibang kasama nag-uwi na, oh. O, diba? Ang pangit ng panahon, oh. Mukhang ulan talaga. At si Daxy ay naghahabol na naman ng mga babae. Oh. Yan na naman yung trabaho niya ngayon. Shhh! Uli! Uli, guys. Ibig sabihin yan, uwi. Ito yung Tagalog term yan. Uwi! Medyo mainit pa, pero kapag nandito na yan sila nakatambay, ibig sabihin yan ay pauwi na yan. Uwi na! Asa si Bini di ay? Bini! Shhh! Uli na. Gretchen. Tagal magpasok ni Gretchen, oy. Ewan ko, pero mukhang ulan pa rin ngayon eh. Kaya pasukin na natin. Palang! Pasok na, Joanna. Pasok na, everyone. O, kita nyo yung mga gabi-gabi. Tsaka gabi. Wala guys, tuyong-tuyo na. Grabe yung init sa amin. Siguro mga 2-3 linggo talaga yun. Ngayon, umiinit pa naman. Pero, maswerte kami at kahapon ng hapon ay umulan nga. So, pasok tayo and magka-counting tayo sa kanila. Kailangan yan. Pasok! Kasi mag-counting tayo, guys. Para alam natin nakapasok ang lahat. Okay? Silingling tsaka silunglong. Painumin natin gatas yan ngayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Anong kulang sa inyo? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tama pala. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tsaka 6 na maliliit. 2, 4, at 6. Okay? Lingling and Longlong, come here. Dali, kaya magpunta kayo dito, oh. Magdudo kayo dito, dali, Longlong. Halika dito, oh, babe. You have to, let them drink a milk. Longlong! Excuse me po. I need to be with Longlong and Lingling po. Excuses. Here, Long. Uy! No! Oh no! Not you! Pikachu! Wag ka! Sila lang. Okay, tutoy kayo. Dudo na. Oops. Ouch! Pasensya nila, guys. Ito yung forma natin. Hindi ka na kasi madami ka naman gatas. Nakadudo ka naman kay mama pa lang. Ito yung ganap namin tuwing hapon tsaka umaga. Magpadudo ako kay Lunglong at Lingling dito sa nanay na to kasi hindi siya nagpapadede dito sa anak niya mismo. Kasi ito yung anak niya. Yeah, ayan. Thank you kay si Ron. So anyway, ayun at balik na naman ako dun sa aming mga alagang baka dahil tama yung counting natin sa kanila. Bali, magpapasto na lang kami o magpapaharap sa mga alagang baka for today. Magdadala na ako container para kay Dave. And that's it. Tapos na yung araw natin. So nga pala guys, napainom na pala ni partner si Dave. So ngayon dito ako kay Jack. So si Jack ay nasa tabing daan.
So, titingnan lang natin to siya hanggang sa mabusog. Kasi mabait naman to si Jack. Hindi naman siya magulo. Ayan, busog naman na din siya. Nagpapalo. Pero, yan, dito natin sa bantayan. Yung mga ibang baka namin ay nandun guys. Oh. Ayan, medyo malayo lang. Pero nandun sila. Ayun, yung dalawa. Ayun si Bambam. Eto. Tsaka nandun si partner. Sa pinaka looban. At dito naman tayo. Magkatapos natin dun sa kambing kanina na maipasok. So, ayan o, diba? Paborito niya yan dyan. Nandito na naman agad. Pinggoy. Pinggoy doy. Sunbeating mo na. Napakainit. Tapos, tinitingnan lang namin yung mga baka. Ayan. Tsaka si Pingping. Nagpapaugay si Pingping, guys. Oh. Oh, sobra naman yan. Paugay-ugay yan, oy. So, dito kami nagtambay sa may lilim. Ayan, oh. Para hindi masyadong mainit. Uy, Ping! Ali, good, Ping? Shh! Ping, Ping! Here ba? Here. Uy. Digin ba mina, oh. Ali, be. Shh! Dali! Aba, si Dodong natin, oh. Yung kanyang skin, guys. Medyo maluwang pa. May lalaki pa. Painom tayo kay Jack dito guys. Hindi na siya kasi naghaharap. Kaya, ayan. Dinala natin ng tubig para uminom. At pagkatapos niyan, kakain ulit yan. Diba Jackie? Ubus na? Ha? Jackie? O diba? Tapos bigla akong sagutin ito ngayon. Ayan, uhaw na rin talaga. Tama na daw siya guys. Busog na si Jackie namin, oh. Lucky na yan si Jackie, oy. Good job, Jackie. Good job, Jackie boy. Inom ba to ba? Naka na dito. Nainom na doon. Oh, diba guys? Nag-jingle pa yan muna. Jingle muna bago mag-inom. Ito. Very good. Huwag ganahe, oy. Dili gani ko. Dili gani. Ay! Na! Na, imuha mo lang nawong. Na. Ito si Pingping guys, yung pinakamaliit naming alagang baka. Siya din yung pinakabata. Diba? Isyo yung tit sa ilabi. Isyo tit. Isyo ang tit. Ulawon man ni oy. Na, hi guys. It's me. Ayos sa akin ni Pinggoy guys. Oh, wala siyang paki. Yung dalawang baka namin ay dito namin nilagay guys. Ayan. Kapag todo ulan or yung talagang everyday ulan, di ka pwedeng maglagay ng baka dyan. Mapupuno yan ng tubig. Ayan oh, para kasi siyang malaking kawa na ganyan. So, catch basin yan dyan. Eh, dahil pa na yung init sa amin, 2 to 3 linggo na siguro. Kaya, pwedeng maglagay ng hayop dyan. So, nandyan yan. Ganun lang. Sprayan natin si Pingping guys, tong para sa langaw. Check the yellow basket guys. Oh, kita niyo yung langaw na yan? Kuyapan yan. Oh. Diba? Gusto niyo ng pruweba? Ayan yung mga pruweba dyan. Kuyapan yan. At hindi yan nakakasama sa ating baka ha. Kayang-kaya yan. Oh, ayan, patay din. Hindi na nakapalag. Oh, palag ka pa dyan. Oh, patay. Dong, wag magkilos dong. Para mapatay ang mga langaw-langaw sa paligid dong. Okay? Para hindi sagabal sa pagkain. Hindi na naka-react. Oh. Anong gagawin mo yan? Nare-react ka pa yan. Patay na yan guys. Oh, daming langaw yan guys. So yan, disturbo yan sa kain nila. Kaya ito yung yan oh, ayan. Patay. Good job dong. Good job.